Hi guys! Welcome back to my channel. Ngayon po ay mag-unbox tayo ng bagong laptop, Asus. Ang kanyang model ay AsusX509JP. Tapos may free bag din po siya. Okay. Ito po yung charger niya. Maganda po. Dati po kasi mga charger is rectangle po siya na may kabigatan din. Ngayon, mas magaan po siya. Tapos ito po yung kanyang warranty card. Guide. User guide. i5 po ito, Intel Core i5, 10th Gen na po siya. Yan, ang kanyang specs ay yung CPU niya is i5 10th Gen. Then yung hard disk drive niya is 1TB plus yung 256 na PCIe G3. Ayan po. Then yung kanyang RAM is DDR4. 4GB po yung built-in niya. Expandable po siya up to 16GB. Tapos yung USB slot niya ay may tatlo po ang kanyang USB slot. Yan, dalawa po dito. Isa dito sa kabila. Then may HDMI slot na rin po. Magaan po siya ha. 15.6 po ang wide na ito. Sukat ng screen. Buksan ko po ha. Tignan niyo po yung keyboard niya. May backlight po. Maganda po siya sa gabi. Kitang-kita po. Kung bibili po kayo, mag-isip po kayo bumili. Ganito rin po. Gusto niyo po. i5 po. Ganda na po. Pwede na talaga. Tapos ito po pala yung bag niya. Nakasama. Maganda rin po siya kasi bag pack na po ito. Hindi tulad po ng dati handbag. Tapos tingnan natin loob ha. Mas safe na safe din po siya sa loob. Yan, may lagayan po siya ng laptop. Yan po siya nakalagay. Tapos yan, kung may documents pa po kayo dyan dito.